Hola guys. Grabe ang layo ng pinuntahan namin para lang kami makabili ng gatas sa aming anak. Diyos ko, halos lahat pharmacy close. So ngayon maglakad kami ng napakalayo. Pero for the sake of our baby, we need to find another open pharmacy. Grabe. Nag-snowstorm talaga siya. Kaya halos lahat sarado. So guys, nakapajama pa talaga ako kasi we are in hurry to buy milk. Isa kong kasama. Tapos, ay, Diyos ko. Ayan guys, sobrang ano talaga. Sobrang hirap. Hindi kasi namin naisip agad na bumili agad ng milk kahapon. Kasi usually kahapon hindi pa siya masyadong ganito kapal ng snow. Yan. Takbo-takbo para lang makabili ng milk. Diyos ko Lord. Dito tayo dadaan sa medyo makapal. Binigay ko ba sa'yo yung card? Diyos ko lolo, para ako mabaliw. Ang layo. Ang layo ng lalakarin namin. Naging saan? Close talaga lahat ng store. Hello! Nakapajama pa. Yan ang kapal. Buti na lang may bukas na pharmacy. Kung wala, nako. Takbo. Dito ba? Yan mga sasakyan. Ang kapal na ng ano. Wala na. Hola. Buta na lang, ang bait talaga ni Lord. May bukas pang isang pharmacy.